Tiyagan San Emilio, Ilocos. Hintay natin si Kapitan Jesus Macho. Jesus Macho ng Tiyagan San Emilio. Maruti Koton. Doon tayo galing sa may bahay-bahay. Tayo dito para mag-measure. Pero maraming koton. Koton is langgam. Sa pang makatugtudaw. Bari-bari. Ay, Tiyagan San Emilio. Hintayin natin si Kap Jesus Macho.
Usok, timabang arang. Magsakit sa ti bagay na layloy. Pahinga kastoy mo tan. Kurang ti spray. Hi Michelle. Nihintay ko si Kapitan. Hinihintay ko yung Kapitan dito. Agniyak. Makapaturog biti puloy na niyo. Kasla ulan. Diyan tayo nga nagapo. Diyan, hindi balbalay. Si Chulipay San Emilio. Barangay Tiyagan.
lugar sa dinungan. Ay, ay, Adaak ito'y addakat tita, adayunay nagbaetan ta. Tiyakam mo no kasano ka sumipngin balagip na ngata. Bukod mo kay siksika, buyaem kad letrado taadwa. Ting mo kadila marikna, ay dibara kaya't kukin ka. Tapnon si katay, Di ko na mahila. alaem sursurat ko, taim ka Basa. agbasa.